kanya po, in-appoint po siya ng ating Pangulo Rodrigo Duterte na kung saan ay siya ang humawak ng program para sa informal settler sa pabahay. So sana nga po ay magkakaroon tayo ng linaw dito kung ito nga ba ay dapat pang pagpatuloy. Dahil marami naman sa atin sa ngayon na mga project sa gobyerno nga na hindi tayo nasisiyahan. So tutulungan tayo ni Engineer Bobby Gavina. Okay, Sir Bobby, happy morning sa iyo. Salamat at nandito po kayo sa ating forum, Let's Talk, the Horizon Chaser Forum. Yes, happy morning and or I may say good afternoon sa lahat at sa lahat po ng naririto. Ako naman po ay kahit kailan naman po maimbitahan basta tungkol sa usapin na pabahay ay maasahan niyo pong darating po ko. At again, I'd like to congratulate you first for the soft launching of your new program, Let's Talk. And I hope we'll have more discussions on what's needed to be discussed on the present situation po ng ating bansa ngayon. Katulad nga po dito ngayon, ng kailan lang, Sir Bobby, nangyari kasi yung itong mga programa, no, yung sa housing na hindi natin na mamalaya na may issue pala rito ng titipid sa mga materials. So ngayon, isa yan sa pag-uusapan natin kung ano ang solusyon para maiwasan na yung mga ganitong proyekto, no, para sa ating mga mahirap. At yun nga, nabanggit ni Sir Bobby yan nung na-interview natin sa Happy Morning Show at sinalakay namin yung kanyang mga solusyon doon sa mga problema na papaharap para sa mga proyektong pabahay para sa informal settler na kung saan ay mga tinipid na ito. Pero titingnan natin, Sir Bobby, kung ano po ba yung suggestion nyo para sa ganitong klase mga proyektong para sa mga mahirap. At ilagay ko muna sa tamang konteksto po. Ano po? Katulad nga ng sabi niya, ako po ay dating, ako po ang head sa DILG po ng 50 billion Informal Settlers Families Resettlement Program. Ano po ba itong 50 billion Informal Settlers Families Resettlement Program? Ito po ay ginawa po nung panahon po na na-elect po ang ating Pangulong Pinoy. Ito po ay naging covenant niya sa mga informal settlers at naging reaction din po ito na nagkaroon po tayo ng mga maraming nasalanta po nung sa bagyong Ondoy na ang karamihan po sa mga nasalanta during that time ay yung mga taong o yung ating mga informal settlers na nakatira sa waterways at danger areas. And on top of that, nagkaroon po bali ang decision po ng Supreme Court na sinasabihan po ang ating gobyerno na dapat linisin na po ang Manila Bay. So yun po, linis ang Manila Bay, ayusin po ang mga informal settlers na nasa danger areas. So itong mga danger areas pong to, yan pong mga nasa tabi, nasa gilid po ng mga rivers, nasa mga ilalim ng tulay, at ito po, sa kwenta po ng gobyerno po, ito ay more or less nasa 120,000 plus. So nag-budget po ang government no, ng 50 billion para po ilipat ang mga ito. Medyo inabutan ko na po, medyo dulo-dulo na po yung 50 billion, almost ang nauubos na po. By the time na dumating ako mahigit 35 billion na po. Nung pong nakita ko po yung buong sitwasyon na ito, hindi niyo po nasasabi, ako po ay 27 years na pong housing developer bago po ako mag-join po sa kampanya ni President Duterte na napagtagumpayan naman po namin. Inaya po ako sa manungkulan po sa gobyerno, dito nga po sa informal settlers families. At kaya alam ko po lahat po kung ano po ang problema sa isang regular na pabahay. So, ngayon, mainit na ho itong paksang to na alam ko naman, unang-una, dahil po sa away po ni Mayor Richard Gomez dyan po sa NHA, dahil nakita niya araw po, sabi po niya, substandard daw po ang pabahay na binigay po sa mga taga-Ormoc. Ikalawa po, eto na nga po, within the next few weeks, mainit naman sa Senado at sa Kongreso na ipapasa na raw po
ang bill po para sa pagtatayo po ng ating bagong departamento, ang Department of Housing and Urban Development. At hindi nyo din po ako po isa sa mga technical working group. Part po ako ng technical working group po ng Kongreso, ng Joint Congress and Senate, na nagbalangkas din po ng batas na ito. So halos alam ko po kung paano po paano pong binuo ang batas na ito, paano po ang mga diskusyon, at sino kumukontra, sino may ayaw, at ano ang mga katwiran nila sa mga ganito. Okay, so bago yan, at alam ko naman na napakarami nating natutunan tayo, Sir Bobby. Papakita niya muna yung kanyang, ito i-present niya po pala, yung kanyang, anong tawag dyan, yung kanyang... Okay. Ito po yung 250 billion housing program. Ano po ba ito? Nung nasa DILG po ako, nung makita ko na pong paubos na yung 50 billion, at wala pa rin akong masyadong nakikitang matino po doon po sa mga pabahay na nagawa. Sa sarili ko pong inisyatibo, nag-create po ako ng bagong program dahil ito po ang nakikita ko pong sagot sa problema po ng pabahay para sa mga informal settlers. I called it the total solution approach. On informal settlers, ito po, bunga po ito ng pag-aaral ko. Tinignan ko po kung paano sinosolve ng iba't ibang bansa ang kanilang mga informal settlers. Bumaba po ako sa mga informal settlers, natanong ko ano ang kailangan nila. Pinag-aralan ko po ang mga iba't ibang mga datos para po makakama pa ko sa ganitong programa. Gawin ko na po ito. Okay. How urgent is the program po ng housing natin? Okay? Sabi po ni Presidente, nito pong lang 2017, na sona po niya, I don't have the extra credentials to be really a leader. What I have is ordinary leadership. If I could lead this nation, hindi naman greatness, but I can promise you a comfortable life under me. Okay? Ilagay na po natin yung konteksto, 25% po ng populasyon po ng Metro Manila ay informal settlers o sinasabi natin mga homeless segment of the population. Sabi din po ni President, as a worker of government, I promise to do whatever it would take to give all Filipinos a comfortable life. Fighting powerful interests and making sacrifices, my obligations to promote and uphold the greatest good for the greatest number. Okay? So sabi po niya, give all Filipinos a comfortable life. Sabi po niya dati, I promise a comfortable life under me. Then, sige po. Tapos, may sinasabi po natin to, ano ba ang pinaka-important economic goal? For the Filipinos in general, the most important economic goal is the eradication of poverty. Okay? So, also the hunger and adequate jobs. Okay? And moreover, identify the second most important goals are housing. 26% ay nagsasabing importante po sa atin ang housing. Ang education is 30%, health is 30%. So, equal po yung tatlong yun. Housing, education, and health. The survey all results also indicated modern lifestyle and leader in science and technology as among the least important goals. So, tatlo po ang pinaka-importante sa ating mga Pilipino: pabahay, edukasyon, at kalusugan. Okay? Sabi po ito, January to February, 2016, 10,000 respondents, at NEDA po, Ambition 2040. Sabi nga sa Ambition 2040, by the year 2040, dapat wala na pong mahirap na Pilipino. Because by the year 2015, we will become the 15th largest economy in the world. Ikaw na taga-pindot. Hindi kaya. Ako na lang, Ichi. Ayaw, baka dito. Okay. Ang proposed housing ISF resettlement program po, ang aim po nito, tatayo na siguro para mas madali, kailangan po magkaroon tayo ng lasting solution to the housing problem and congestion in urban areas
at kailangan mag-trigger to ng economic growth. Okay? At kailangan inclusive growth po ito. Ayan. Okay? So, ano ang background ng program? First, ito po ang nakakalungkot na datos. 1.5 million ang informal settler families sa Pilipinas. Okay. Informal settler families, 1.5 million. Isipin niyo po, ilan po ang anak ng isang mahirap? Hindi po ba average yata 7? Pinakamahina, 5. So, 7, o kahit sa 5 na lang, time is 1.5. Ilan po bale? 7.5 million agad ang wala na kaagad bahay o informal settlers. Titingnan niyo pong mabuti, sa NCR, we have 584,000 na informal settlers. I-times 7 mo, around 3.5 million. Ilan po ba populasyon ng Metro Manila? Nasa 11 million po tayo ngayon. So, more or less, 30% po ng nakatira sa Metro Manila ay urban poor at informal settlers families. Okay? 917,000 or sasabihin natin around 7 million na pamilya sa buong Pilipinas ang wala po bahay on the rest of the Metro Manila. So, ito po ngayon ang komposisyon ng lahat ng mga walang bahay po sa Maynila o informal settler families. Yung mga may boundary issues at meron po tayong privately owned lands, nasa 127,000 po yan. At government-owned lands, nasa around 100,000 plus. Yung areas earmarked for government projects, nasa 20,000 po yan. At ito pong danger areas, nasa 120,000. Sasabihin nga sa inyo, when you say danger areas, ito po yung nasa gilid ng mga estero, nasa gilid ng mga tulay, nasa ilalim po ng mga kung saan-saan man, nasa landslide area, yun po yung mga nasa danger areas. Ngayon, ano po ang objective po namin? Okay. Our objective is to resettle at least 650,000 informal settler families in the entire country. Why 650,000? Dahil sa aming datos po, more or less, ito po yung pinakadelikadong mga informal settler families. Ito po yung mga nakatira sa medyo mga delikadong lugar, yung etong kauna-unahang tatamaan ng mga kalamidad sa atin. Pag nagkaroon ng mga bagyo, nagkaroon ng baha, sila po yung kauna-unahang tatamaan po ng kalamidad. Okay? So, kailangan po magkakaroon po ng mga convergence o pagsasama-sama po ang mga different agencies. Andiyan ang HADC, ang DILG, private developers, at again, sa mga source of fund po, kailangan po natin ng China Exim Bank, ang mga foreign funding, kailangan din po natin ang tulong po sa national government o sa GAA. Okay? Ang target po namin, ang initial target, 16 highly urbanized cities, 5 component cities, and 10 component cities and 5 ICCs po. Ang co-implementing agencies po natin, the KSAs and the DILG. Bakit DILG? ISF po is an LGU problem and LGU is under DILG. Huwag po tayong masyadong umasa sa mga key shelter agencies na si NHA, problema niya yung squatter, kunwari ni Bacoor. Basta-basta, hindi po ganun kadali. Ang una pong nakakaalam at una pong namang problema sa mga squatters po ay yung ating pong local government. Yes. Hindi po natin dapat basta-basta iasa. Kasama lang po natin sila sa pagsusunod. Okay. Noon pong nasa DILG po ko, nung nakita ko po, na halos na ako call po, MSA, na kukuha na ni NHA lahat po yung pondo. During that time, na andun ako, out of 50 billion, nakuha na kagad nila 33 billion. Ayun nga po yung mga bahay na ginawa nila. Ayun po yung inaagaw ni Kadamay na ayaw nang agawin dahil pangit daw. So yung mga ayaw po sabihin mga umuugang bahay, but puro mga off-city po yung off-site po yung pinaglagyan nila na napakalalayong lugar na halos karamihan po ito is bumabalik din ho dahil nga ho hindi po na-address talaga yung kanilang pangangailangan economically. Ang na-address lang po, yung basta mailipat lang sila. Okay?
We call it the forced evacuation. Doon pong ginawa po ito sa NHA, nakita po, hinanapan po uli namin ng iba pang mga ahensya na may mandato na po pwede pang bigyan ng pera ng 50 billion. Dalawa po ang nakita namin. In fact, tatlo nakita po namin. Ang isang nakita namin is the SHAFC, Socialized Housing Finance Corporation. Ang Socialized Housing Finance Corporation po ay wala actually mandatong gumawa ng bahay. Magugulat kayo doon. Hindi po pwede gumawa ng bahay ang Socialized Housing Finance Corporation, pero pwede silang mag-finance. Mag-finance lang po sila. So, pinifinance po nila ang Community Mortgage Program o CMP, at ngayon, binigyan namin sila ng pera at gumawa po kami ng bagong guidelines na i-finance naman ang what we call the high density housing. Okay? Ganon din po yon, pero meron po kaming isang pinilit sa kanila. You do it like the CMP na People's Plan po. When you say People's Plan, ang People's Plan po, yun pong mga tao mismong ililipat mo, siya mismo, sila mismo, yung komunidad na yun, ang mismong magdidesisyon saan sila lilipat, anong klaseng bahay ang lilipatan nila, sino ang gagawa ng bahay nila, why, bakit sila pwedeng magdesisyon na gano'n. Tandaan niyo po, ang SHAFC walang mandatong gumawa ng bahay. So, ibig sabihin, si SHAFC, pauutang niya yung pera doon sa community, magiging private property, private fund na yon. Pag naging private fund na yon, pwede nang gawin ng mga tao yung paggawa ng bahay. Bigyan mo na sila ng pera eh. Ang saya-saya po nun. Dahil sila, kami ang gagawa ng bahay namin, tuwang-tuwa pa silang makalipat na agad. Hindi po katulad ng forced evacuation na talagang pipilitin ng NHA na mailipat na kung saan sang lupalop ng Bulacan, Cavite, General Trias at sa dulo ng bundok ng Rizal. Ganun po yung nangyari doon eh. Pero po doon sa ginawa namin sa SHAFC na People's Plan, talaga pong yung mga tao pang excited lumipat dahil sila po mismo ang nagplano ng kanilang bahay, sila naghanap ng kontraktor, sila po nag-design ng bahay nila at sila rin ang nakadecide kung magkano ang utangin nila at magkano ang babayaran nila sa SHAFC. That's the People's Plan. Okay? Ginawa po namin, naghanap pa kami ng ibang modality. Dito namin nakita ang LGU ay may mandato na ayusin ang pabahay ng kanilang mga informal sectors. Yan. Sabi ko nga sa inyo, ISF is an LGU problem. So LGU can do housing for them. Binigyan po namin lahat. As a pilot project, binigyan po namin lahat. Lahat po except passive. Kasi marami na raw siyang pera. Binigyan namin lahat ng tig na 90 million po, lahat ng bayan po sa NCR. At 2 beses namin binigyan din ng Quezon City dahil pinakamalaki sila. Okay? Binigay po namin yun, tig na 90 million, at tinatawag na namin nila ngayong seed money. Hindi na nila ibabalik sa amin yan. Seed money po yun para sa kanilang socialized housing program. Okay? Ang reflows po nun sa kanila. Ibig sabihin, yung 90 million na yon, kapag na-enroll nila, gawa ka agad ulit sila. Dahil pera na nila yun eh. Tapos so on and so forth. Seed money na rin. Pwede na lang dagdagan, pwede na lang paikutin, pwede na lang ibenta sa pag-ibig o sa socialized housing finance din para bumalik po kagad yung pera. Yan po ginawa namin. And we call it the MMRD, the Micro Medium Rise Buildings. Hilaw din po yun na People's Plan. At para malaman nyo kung ano-ano yung mga yan, sa programa po niyan, dyan po pumasok si Bistik Bill. Okay? Si Bistik Bill, finance niya muna yung bahay, yung mga housing niya, at saka niya ibinenta sa programa namin. Okay? So almost, hindi ako nagkakamali, naka-14 na Bistik Bill po kami. Kaya bumagal ngayon si Bistik Bill dahil wala na pong bumibili ng kanyang mga nagawa dahil nga po naubos na po yung pondo namin. But if there's a fund, Bistik Bill is a good program, actually. Pero dun po sa konsepto ng at least maayos na pabahay. Okay? Mamaya po, ngayon, take down natin, ano ba talaga yung maayos na pabahay? Kasi again, nung nasa DILG ako, binago namin yung programa. We created what we call resettlement governance. Okay? The resettlement governance is ito dapat ang naroon sa isang mga pabahay, sa isang mga resettlement area bago ka maglipat ng tao. Bago ka maglipat ng mga informal settlers, dapat kumpleto yun.
Alam mo, kinover namin yan. Maski po paglipat. Dapat, pag lumilipat yan, dapat naka-aircon bus yung tao. Yung mga gamit nila nakahiwalay sa kanila. Naka-wing van yun. Bibigyan mo kasi sila ng dignidad sa paglipat nila. Yeah. So, doon po sa programa namin sa DILG, nung bago na po ako umalis, nangyari na po yun ng mga ano. Nilagyan ko po ng mga budget yun. So, nagagawa po namin yun. No? You have to be sensitive para malaman mo. You have to go to the ground. Kausapin mo sila para malaman mo kung ano yung kailangan nila. Diba? Hindi basta hilahin mo na, iba-iboy bahay mo, ilipat mo dyan. Di pa nakakaya sila, magtatampo pa sila sa gobyerno pag ganun eh. May tanim silang masama loob nila, may tanim silang talagang galit sa kanilang dibdib sa pagkakapalaya sa kanila. Okay? Okay. Ang private strategies, katulad po na sinabi ko sa inyo, dapat may social preparation. Ipe-prepare mo muna sila bago mo ilipat. Okay? There will be resettlement governance, there will be resettlement plans, there will be public-private partnership, at i-build up mo muna yung community. Pag binuild up mo sila yung grupo nila, bibuild upin mo rin yung community yung paglilipatan nila. Hindi tapon ka na lang ng tapon. Pag naitapon mo, bahala ka na. Okay. But the thing is, ilagay rin natin yung sarili natin sa NHA. Okay? They are asked to produce, say, 50,000 houses, 100,000 houses. Okay? So, yung mechanism nila, yung limitations nila, andun. So, basta, importante sa kanila, makadeliver lang. Makapaglipat lang. Kasi nga, hindi mo rin alam, kapos ba time nila. Dumadaan din sila sa red tape. Naghahabol sila ng production. So, yun yung pong isang problema rin. So, I'm also putting my shoes in the shoes of NHA. Meron din po silang mga limitations. Okay? So, my strategy po, doon sa ginawa kong programa po, there must be an accessible to livelihood opportunities, transportation, basic utilities, water and power, and social services. There must be assess safe-based, dapat may geohazard maps. Ito po, sinasabi ko sa inyo, geohazard maps. Meron po dito lang sa Rizal, sa Tanay yata yun, na nilipatan ay nasa landslide area pala o nasa earthquake-prone areas. Pagkatira po yata ng mga sundalo, na-realize nilang gano'n, alisa na po kagad sila at ngayon abandon na po yung subdivision na yun. Okay? So we are actually just wasting our money on bad housing program. Okay? Dapat low density housing, i-consider mo ang gender, children, PWD, elderly concerns, dapat kasama po yan. And the other thing is also, it must be acceptable to sending and receiving LGUs. I-cover mo rin yun. Hindi ko si Quezon City ako, nagbalibag ako sa Rizal. Alam mo ba kung gaano kalaki ibabago ng ekonomiya ng Rizal kung maglalagay ka kagad ng 20,000 tao? Samantalang ang population niya, okay, there's one town in Rizal na ang original population is 30,000, naglipat kami sa kanila ng 35,000 na tao. So, in-overtake niya actually yung population na yan. Okay? Ginawa po talaga namin yan. Ginawa po ni NHA yan. Doon sa bayan na yan. Ang problema doon, kasi kung titingin mabuti, kapag po nabago po ang kanilang era, sometimes it takes almost between 3 to 5 years. Pag lumabas na po yung bagong census, tsaka lang magbabago era nila. So, between now na inilipat mo sila, at para madagdagan ng era ng munisipyo na yun, para maibigay niya yung mga serbisyo, it's around 3 years. Depende kung kailan ka tinamaan ng census. After the census, tsaka lang magbabago era mo. Eh, anong panggagastos mo ngayon doon sa inilipat na yon? Ano ibibigay mong services? Doon na lang sa paghahakot ng basura. Yung akong munisipyo, ang truck ko ay mga 3 truck lang, good for mga 20,000 populations. Eh, bigla mo akong binigyan ng another 20,000 population. Asan yung 3 truck uli na pang ano ko? Di babaho na yung bayan ko. So, the sending and receiving LGUs must help each other. Si Quezon City, kami po nag-umpisa po nito. Bago ka maglipat sa ibang bayan, magmawa muna kayo. Ano yung kailangan niya para masustain niya
etong mga inilipat mo. Okay? Nagawa po namin yon. Nagkaroon po kami ng mga MOA sa lahat-lahat ng sending and receiving LGUs. Ang galante lang po na magbigay actually is Quezon City. Yan, galante yan. Makati, galante yan. Ang mga barat pong magbigay ay Manila. Pasensya na po Hindi ko naman po inaano, siguro wala lang masyadong budget. Yung mga ganyan. So, yun po. And then, definitely, we must have an affordable and decent housing units. Doon tayo sa number 1. Basic utilities, water and power and social services. Noong time po na ito, sa sobrang apura ni NHA maglipat, lipat lang siya ng lipat. Okay? Pero po yung pinaglilipatan, wala pong tubig, walang kuryente. Hindi po ganun kabilis magkabit. Or, ayaw kabitan ng mga NHA. Bakit? Bibigay po sa inyo example. Nung time na unang-una naming visit, ikot kami sa mga resettlement site. Alam mo na si NHA, naghanda ng mga pupuntahan naming lugar na magaganda. Hindi namin ginawa yun. I-stop mo rito, sabi namin sa isang kalagitnaan ng biyahe. Stop mo rito. Kung sino yung nahintuan namin, yun ang gusto namin kausapin. Di, huli. Huli. Di tinanong namin tao, okay, ikaw, kumusta ka? Sabi namin. Opo, nakalipat po kami, galing po kami dun sa Quezon City, sabi nga, kami sa C5, sa C5 kami nang galing, kami tinanggal, gano'n. Okay, so, nabigyan ka ba ng financial assistance? Kasi pag nililipat namin, binibigyan ng financial assistance, 18,000 yun. Actually, that's equivalent to 3 months rental. So, 3,000 a month, so 18,000, 6 months rental. So, okay, opo, natanggap na po namin. Ito, bumili na nga po ako ng flat screen TV na maliit. So, yung po unang binibili nila, tutuwa ako, flat screen TV. Basta poor, ang una nilang bibili pag nabigyan namin 18,000 yung flat screen TV. Okay. Tapos, kumusta naman kayo ka namin? Dumating po kami dito, wala pong tubig, walang ilaw. Pero kinabitan po naman kami kaagad ng sub-meter ng tubig. Ganun naman, oo po. Kaya lang po, sabi niya ng ganon, 150 pesos per cubic meter ang bayad namin. Lupit na makapunto, 20 pesos lang yun. Yes, 150 pesos po yun. Nakakailang cubic meter ka a month. Super tipid na po namin kasi bata pa rin mga anak niya. Yung pong pinaliligo namin pangbuhos na rin po, nakaka 10 cubic meter po kami. Okay? 10 cubic meter, chinek ko doon sa water district, ang 10 cubic meter minimum yun. That's 200 pesos per month. Ang babayaran ng tao is 1,500 a month. Okay? 1,300 ang kinikita ni sub-meter. Ka-split na siguro itong mga kung sino man ando sa settlement site, si kapitan, si manager, o whatever. So, tinanong ka agad yung record, ilan na nailipat natin dito sa area na ito? Ay, sir, nakaka 5,600 na po tayo nailipat. Kwentahin nyo ngayon, 1,500 pesos times 5,000 houses. Yes. Kinikita nila yun. Okay? So, bakit nga naman nila kakabitan ka agad ng tubig yan? Eto. Ang kuryente naman po, kako, ay nakasubmeter din po kami. Magkano ang bayad mo sa kuryente? 28 pesos po per kilowatt hour. 28, kako. Hindi ba 12 lang ang kuryente ngayon? 14. Nakakailang kilowatt hour ka. Basta, at the end of the day, yung pinagipatan sa kanya malayo-layo. So, tinanong ko, magkano ang nagagastos mo a day? A day, oo. Nagkwenta po kami dalawa. Ang nagagastos niya a day is 270 pesos a day. Saan ka nagtatrabaho ka ako? Sa gasolinahan nga raw. Kasi bumabalik pa siya doon sa Quezon City para ano. Magkano sweldo mo ka ako? 300 a day. So, ang kanyang naiiwan na pangkain is 30 pesos a day. Okay? Paano gagawin mo? Hindi rin po makapagtrabaho asawa ko, wala rin po kami tindahan. Pag eto pong 18,000 na binigay nyo, naubos na. Sabi niya ganon. Kasi kahit paano, meron pa babalik ko uli kami at maghahanap ng ma-i-squatan. Ano gagawin sa bahay na ito? Paupahan ko na lang po, weekend house ko na lang. Apakagaling. Di po ba?
Ito po yung binigyan ko ng 33 billion po. It's really a waste of resources. Ngayon nagkwenta ako, nagpa-validate ako. Hindi ko po alam kung nung nagpa-validate po, mas po ko ng 2 million dun sa pondo ko po. Validation. Ibabalidate mo ngayon lahat yung mga nailipat kung ilan na talaga. At ilan pa ba yung original beneficiaries mo na nakatira. Yun po ang pinabalidate ko. It turns out, ang problema po, medyo nagkamali kami ng mga modality dahil parang pinag-commingle nila ngayon yung project na regular nila doon sa project ng ISF namin. So, hindi namin talaga makuha yung data, but basically, doon sa aming data, we are coming up with around, ang talaga nagawa ka muna is around 60,000 at 40% lang doon ang original beneficiaries na lang. Okay? So, 24,000 more or less. Ilagay na natin sa 30,000. Magkano na ibigay namin sa kanila? 33 million? Okay. 33 billion. Na billion. BBB. So, sa 33 billion ka kung ganun, nakamagkano tayo per ISF? We spent more than, the government spent more than 1 million for informal sectors. Dahil nawala nga, nagsibali ka na yung mga kalahati So, ibig sabihin, at the end of the day, when you do your final evaluation, you actually spent, kung sino yung natitira na 4 doon mo na rin kukwenta ngayon yung natira mong pera, yung nagastos mong pera. So, basically, you're actually spending around 1.1 million per ISF. Dahil yun na lang yung natitira ngayon 1.1 million ka ako per ISF. Kung gano'n ka ako, sana binigyan na lang natin ng tigto 200,000, pinauwi sa probinsya yung mga yan. Abay, nakatipid pa ng malaking gobyerno. Di po ba? Yay. So, yan ang mga frustrations ko po during the time na andun po ako sa DILG. So, we created this new program. Talagang hindi po, piniga ko po yung utak ko sa pag-iisip. Ano po ba talaga ang dapat? So, nag-research ako and everything. Yan na nga. Ito na nga po yung aking proposed strategy. Okay? Okay. Ang dapat po sa proposed strategy ko ako, ito dapat, sa resettlement governance, ito ang dapat kakumpletuhan natin na andun sa resettlement area. We must have health center, the child and elderly care facilities, school buildings, livelihood center, materials, and so on and so forth. I-discuss ko po ngayon in detail yan later on. Okay? And then, there must be a multi-stakeholders strategy. Hindi po kaya ng gobyerno lang yan. We know that. We know the limitations of government. At wala po kaming sinisisi tungkol yan. So, there must be a lot of stakeholders. Okay? Kailangan maging madiin tayo sa pagbibigay ng mga kaalaman tungkol dito para maging maaya mo po ang ibang mga stakeholders, ang mga private companies para po sumama po sila rito sa ating adhikarin. Okay? I-discuss ko po sa inyo ngayon. Okay. Implementation mechanism, dapat po may technical working group na gagawa. Ngayon ang susunod po local government unit, and then eto po mga agencies na ito ang kasama mo sa paggawa nitong pag-iimplementa po ng itong programang to. Okay? Hindi pa po ito batas at wala pa po tayo pinag-usapan tungkol dito. Iniikot ko po ito sa inyo, pinamamahagi ko po sa inyo kaalaman to dahil nga po baka dumating po ang time within the next 1 month magkaroon tayo ng Department of Housing and Urban Development. Okay? Pinopropose ko po sa kanila ito na magkakaroon tayo ng funding. LGU ang ikakapacitate natin dahil hindi kayang mag-isa ni NHA. Let NHA take care of the mainstream housing ng mga urban poors. But the informal settlers, the danger areas, dapat hawakan po yan ng LGU. Okay? There must be a social preparation phase. Kompleto po yan lahat. The socio-economic activities, the tender and acceptance of partnership. Andyan po yan sa inyong mga binigay ko sa inyo. We have the land acquisition and the community building activities. Paano ko pong ginagawa ito? Okay?
ibibigay ko ang summary na ito. In fact, may mga timeline po ako kung paano po gagawin. The LGU will identify the ISF communities. That means, ang dapat magbigay kung nasaan o ilan ang ISF na kailangan ilipat ay ang local government. Hindi mo iaasa ang datos sa NHA or sa key shelter agencies. Let the local government give you the real number, the real score, the real names of the people that has to be transferred. Huwag ikaw. Okay? The DILG now will capacitate the LGU. Ang DILG ngayon na magkakapacitate ng LGU. Okay? Tapos, pag okay na, nakapacitate na niya, i-capacitate na niya yung LGU, tinuruan niya LGU, paano niyang gagawin, gagawin ng programa, paano niyang implement, tsaka pa lang i-declare ngayon ng LGU na open na ako for partnership with private developers. Okay? Private developers will apply for funding commitment 9 with KSA. Okay? And LGU, and so on. Then the first phase will be the land acquisition, the land development, second phase, and so on and so forth. Okay? Andyan po yan sa inyo. Pero I'll give you more details later on. Okay? Ang priority always na endorsement criteria, ang bawat dapat kauna-unahang ang dapat mga mauna ay lahat again nung nasa resettlement ng nasa waterways at danger areas. Lahat ng delikado ang klase ng bahay, nasa landslide, nasa ilalim ng tulay, yan ang unahin mo. Yan ang dapat i-identify agad at dyan mo i-concentrate muna ang resources. Yung mga nakatira sa mga private lands, hayaan mo na muna yan. Hindi sila magkakaproblema dyan. Later on pa yan. Sunog lang ang problema nila. Sa sunog lang sila nauubos. But the danger areas, yan ang dapat tanggalin mo. Dahil bakit? Kita niyo po ang waterways natin. Diba? Sabay-sabay nating masosolve ang paglilinis ng ilog kapag inayos po natin ang waterways. Dahil yung mga nakatira sa waterways, dyan na rin ang tapunan nila, kaya ang ilog Pasig natin, patay na po. Di po ba? Yun ang dapat nating buhayin, gawin nating part, i-greening, magkakaroon tayo ng greening doon, at marami na po kaming nagawa dyan previously. Ipagpatuloy lang po namin yung programa na yan. Okay? Dapat po, ika-capacitate mo yung mga ililipat mo na magtatayo sila ng homeowners association o yan ang tinatawag na people's plan at sila po ang kukonsultahin mo kung paano po tayo gagawa ng pabahay para sa kanila at hayaan mo rin sila, tulungan mo rin silang mag-decide kung gaano kalaki ang kailangan nilang bayaran, gaano kalaki ang bahay na dapat gawin para sa kanila at ano ang negosyo na dapat nilang magawa bilang livelihood interventions mo sa kanila. Okay? Ito po yung mga ibang requirements. Dapat mga 51% ng intended beneficiaries dapat i-endorse nila yung klase ng project at ang project site ay ipoprovide ni LGU at ang housing units ay ipoprovide naman ng mga foreign partners. Okay. Saan po nanggaling itong mga sinasabi kong ito? Okay. Ito po ang budgetary requirements. Dapat sa land housing, 200 billion won. Per fund administrative cost po yan. Hindi ko kung may pondo ka, wala ka ng administrative cost. Siyempre, sino ba ihahawak ng mga agency niyan? O hawakan niya ni SHAPSI o ni Pag-ibig o ni LGU, siyempre, may panggasto sila paano nilang i-implement yan. So, meron po tayong 25 billion or I may say 10% po ng fund. Then, we have the social preparation. Ito ay sinasabing, huwag kang maglipat basta-basta. I-prepare mo muna sila. I-prepare mo yung lugar, i-prepare mo yung LGU, i-prepare mo yung sending and receiving LGU, i-prepare mo yung homeowners. Ayusin mo muna sila kung hindi magkakawindang-windang yan. Okay? Then you have the resettlement governance. Okay? Ito po yung sinasabi ko sa inyo na dapat lahat ng facilities andon. May panggastos po tayo dyan, which is around 5%. Okay? And then, the community building. Another 5% po yan, more or less. Or 3% something. So, that's the point po. Pagsama-samahin mo lahat. Ilagay mo muna lahat bago ka maglipat. Buuin mo yung programa. At ang tanging makakabuo po minsan yan, o pwedeng magkumpas yan, is kung meron po tayong malakas na Department of Housing. Bakit? Ano ba yung ngayon, yung Department of Housing natin ngayon?
Our Department of Housing right now is the HUD-C. It is an advisory council. Opo, tama kayo. Ang HUD-C po will become the chairman of the board of directors, our HUD-C chairman. Chairman siya ng mga board of directors ng different key shelter agencies. Pero, policy direction po siya. Hindi po siya ang nag-i-implement. Okay? Para sa NHA, ito mga project namin, pa-approvean lang namin sa board. At board ang mag-approve. Yun lang po ang papel niya. Okay? Andun din po sa pag-ibig. Pag-ibig, pera ng member to eh. O, eto ngayon ang pera ng, ang pera ng pag-ibig. So, paano po natin nga anahin yan? Eh, hindi naman, yung policy namin, hindi naman manggagaling doon sa board. Manggagaling doon sa policy maker ng pag-ibig. And it's the same thing with SHFC. Okay? Yan, 250 billion na yan. Para paliwanag sa inyo yan mamaya saan manggagaling. Okay? Ito yung funding mechanism. Okay? There must be an LGU financial assistance and subsidies. Kaya kung sinasabi ang LGU, para mauna ka, dapat may subsidy ka. Ang subsidy mo, dapat yung lote. Dahil marami naman kayong mga property, ikaw na maghanap ng lote o magpatulong ka na bumili ng lote or pipila ka sa funding para sa lote. Pero ganun, ikaw pa rin ang hahanap. You have the People's Plan Housing Type Program, you have the balanced housing of private developers, and you need the private corporations and other options. Okay? So, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo uli yan ng mga detalye. Okay? You bear with me po at medyo nakalahati pala po tayo. Okay? So, land acquisition, we'll have the budget of 34 billion, land development is 23 billion, house construction is around 220,000 per unit. Ang pass-on rate po natin is more or less 385,000 per unit, which is approximately 1,200 a month. 1,200 to 1,400 a month. How are we going to do this? Huwag mong nanakawin. Kasi, pag tinakaw mo, mamamahal yan. Okay? Ay, nawala. Ayun. Okay? Ito po yung roadmap ko. Ito po ang timeline natin. By 2018, dapat may 40 billion worth na magagastos tayo, 320 hectares ang magagawa natin, 104,000 ISF in 1 year time, 12 township. Ang akin pong proposal is a township program. What is a township program? Marami pong township ang ginagawa ngayon. Ang mga Ayala, ang mga Megawide, yung mga ginagawa po sa BGC, Philinvest, township po yun eh. Buo na po yun, town. Pero ito po, township dapat para sa informal sectors. Dahil yun, township ng mga mayayaman yun. Okay? Kung tutusin po, ang titingnan nyo buti, kahit magaganda po yan, kahit tuwang-tuwa kayo nakikita, para sa amin po, hindi po makatao ang design yan. Kung titingnan nyo po, kukonti po ang mga open spaces nila, kukonti ang mga park nila, dahil mina-maximize nila ang magagamit po ng mga commercial area. Dahil nga sabi nila, kami may mga obligasyon sa aming mga stockholders, so kailangan mas malaki ang kitain namin. Okay? Hindi po ganun po sa ISF housing program. Para sa amin po, we have to humanize the design. Dapat focus po tayo sa mga beneficiaries, focus po tayo sa mga tao, hindi focus po tayo doon sa pagkakakitaan. Okay? Okay? Para lang makita. Tuloy lang, sir. Sige, para po makita. Okay? By 2019, gawa tayo ng 12 township projects, 320 hectares, another 130,000. By 2020, 16 township uli naman tayo sa 2021 and 2022 at the end of term of Duterte, we must have completed at least 65, we must have completed all the township projects po na gagawin natin. Okay? At para po masabi ko sa inyo na hindi po kami nagbibiro, during the time na sa DILG po kami, nakipag-usap po ko kay Senator J.D. Ejercito, which is the Senate Committee on Housing. Ano po siya?
very positive po siya. Nakita niya po itong programa at gusto niyang ituloy. And during the time ng pinapaliwanag ko, I told Senator Tiberos that I need around 50 billion a year. Yes, sabi niya, we'll support your 50 billion a year. Dahil, sabi niya, sa Brazil, yung housing program nila is actually 50 billion a year. Okay? So, tama tayo. Halos kasi parallel tayo with the, with Brazil eh. So, we can go on the 50 billion a year. Kaya natin yung programa niyan. And then, after that, I went to sa Congress po. I talked with Congressman Nograles, which is the head of the appropriations. Naku po, ang hirap ko pong kumuha ng appointment. Pero sabi niya, say Bobby, I'm giving you 10 minutes, sell to me your idea. Dahil I'm really in a hurry, sabi niya. Yes. Bago kayo mag-aano kasi binigyan ko po siya ng rundown. Alam niyo po ba yung 10 minutes namin? 30 minutes na, hindi pa siya matitigil sa katatanong. Tuwan-tuwa po siya. And then, after 30 minutes, umikot po kami. Pinarinig niya ngayon doon sa ibang mga kasama niya. Tingnan niyo ito, itong idea na ito. Sabi, sige Bobby, I can fund that. Okay? Sabi nila. Okay? Good. So, good po yun. The 250 billion program is actually in motion na po. And then, after that, medyo nagkakalimutan na. Okay. So, nung nakikita nila na nakikita ko po na medyo mas marami na sila, iba na inaasikaso nila, so hindi na po natutulak yung ating 250 billion. Okay. Ginawa ko po, I took an alternative. I went to China actually. Yes. I went to Exim Bank and asked if they can lend us a 250 billion for this housing program. And they said yes. Ito po pinadala nila nito. Yes, G2G, pinadala nila ito sa DILG that we can fund the 250 billion housing program. Nag-present po ako sa kanila at nagustuhan po nila, provided, yan ang provided, your supplier, the housing supplier will be Chinese. Yes. Wala po akong problema ron. Maniwala kayo. I love it. Kasi, pinakita nila sa akin, I talked with this big, which is the Future Homes, at talaga na napakaganda naman ang programa nila, which is pakikita ko ulit sa inyo later on. Magagaling po. And napakamura po, because it is a housing program. And then, ipinasok ko na po ito ngayon. I was then sitting in the board of SHAPC, at pinakita ko po ngayon ito dun sa SHAPC. Okay. Tayo mag-push nito. So, I was being helped then. Tinulungan ako ni Bustos po, which is the President of National Home Mortgage Finance Corporation. So, ang ginawa po namin, we need a conduit of this loan. So, we went to DBP. Okay? Willing ngayon si DBP. Sige, sasapuhin namin loan, kami magdi-distribute sa mga LGUs. So, shoot na po, ano? Hindi man ako bigyan ng Congress, hindi man ako bigyan ng Senate, or anybody, I still have now the fund coming from China. Okay. Then, pinush mo namin to. Unfortunately, ang kailangan lang po ng China is sovereign guarantee. Okay. That's where the problem comes. Okay? So, inilapit po ito ni Bustos sa Department of Finance, and Department of Finance actually rejected it. Why? Okay? Ito ang tingnan nyo. Okay? This will actually affect our GDP. Okay? All projects then are GDP related. Bakit? Ba't ngayon hindi po pwede ito? Kasi, pag ito, binigyan nila ng guarantee, this is actually good money, sabi nila, going to bad business. Yes, actually. Why? Kasi po, this is services. Okay? Services po ito dahil po ang ISF or the NHA has a very, very low collection efficiency, which is even below 30%. So, sa madalit salita, pag talagang inutang ito at ipinigay sa mga ISF,
30% lang ang collection mo. Apektado ngayon, naabunuhan to ng national government ang 70% nito. So it becomes services. Medyo nasya-shock na kayo. Ano? Ano bang purpose ng gobyerno? Yes. Yeah, kaya lang nga, kasi ang mangyari doon, igaan mo na lang, huwag ka na mangutang. Parang yun ang ano lang sa akin. Yet, kasi kako, ang bagal nung dating sa GAA. So, yun na nga. But, nung ginawa po namin ito, naintindihan ko rin yung point ng DOF. Kasi, tama nga naman, nagiging services. Pero kasi, they didn't realize that I also factored in the income generating issues po nung buong resettlement side. Kaya lang still, sabi nga nila, this is a pioneering concept, this is an untested charter, untested area po ng ating government na gagawin natin itong township program. So it must really come from GAA. And the problem is, we are on a build mode. Pero infrastructures po ang ginagawa, hindi po housing program. Iniwan siya. Naiwan po siya dahil nag-start po tayo ngayon sa infrastructure. And then, everything is wobbly right now, considering because of the train, the inflation, and everything, iwan na naman po ito, ang housing program. Which is napaka- So, sana nga po, pumasok po ang DILG, and then, tsaka po natin iinto. But again, the Chinese is still bent on funding this. Okay. Then, a few weeks ago, dumating po sa akin si Mr. Chuck Lee, the lawyer of Ibrahim, the incoming Prime Minister of Malaysia, and he's actually the incoming Foreign Minister. He's the think tank, economic think tank of Ibrahim. And he's asking about, ewan ko kung paano pong nakarating sa akin, ako raw ang nirefer for the housing program of the informal settlers. Kasi nakita nila na yun po ang pinakamalaking social issues natin, the housing program ng ISF. And again, they said, the Malaysia is willing to finance our housing program. Dalawang bansa niya. So, dalawa na po yung bansa. Grabe siya. But somehow, because of politics of DILG, so I was kicked out of DILG. Not really kicked out, but we left DILG. I transferred to DAR. Why? Because our present secretary, which is a good friend of mine, we are one group, and asked me to start this farmers housing program. Yes, and I congratulate you. And the farmers housing program is a really good program right now, and I'm very happy to be part of it. But still again, I want to look at the bigger picture of getting to solve this ISF program dahil kada bagyo na lang po, inaalala namin yan. Okay? Kada bagyo na lang. So, yan po ba dinala namin? So, ito po yung isang inaano ko. Ito nga, sinasabi is 250 billion. I have this thick, ganito po kakapal ang aking mga data dito. Paano po ginawa ang buong study na yan. And you know, I'm doing it on small scale. As talking with Bacor actually called me and asked me if I can help on their housing program. And yes, and also Quezon City is actually looking at of adopting this township program. Hindi ko na po sasabihin kung sino sa Quezon City dahil mag-election, baka akala na umulitik ako. But if ever this person wins, sabi niya, he will completely adopt my township program in Quezon City. So that will help me give you the proof of the concept. Yun po ang importante sa akin. If I can create the proof of concept in 1 year time, I know this government will adopt this program. Ano mangyari? Okay? So, again, in summary po, meron po akong pakikita sa inyo. Paghintay niyan, sir. Teka po. Ngayon na. Diba parang, pwede bang simulan na Okay, yan? this is what we call the MRRD, the Massive Resettlement for Rapid Development Program. My innovative strategy for resilient and sustainable program, it's a township model. Okay? Kasi tinataas mo ang dignity ng tao. Ang problema po kasi ngayon sa mga natin, sa mga ISF program, it's wala po tayong grand plan. Oo. Have you seen a grand plan of housing Na, for the past how many decades already?
Alam niyo ba kung nasaan yung grand plan nun? It's Imelda time. The Ministry of Human Settlements, kung saan nagtayo siya na napakaraming place. That's actually the good grand plan. Then after that, Wala na. may grand plan pa po ba tayo? We are being shortchanged in this super pangit na mga housing Ilang super power? program. Ayoko naman po sabihin, kaya lang, it becomes a waste of time. It's become And money. a picture of inefficiency and corruption. I don't want to say what kind of agency is that, but And it kung leads titingnan mo to- mabuti, the worst corruption po natin ngayon is when you steal from the poor. Okay? Binigyan mo yung bahay, yung mahirap ng isang bahay. So pupunta kayo yung mahirap doon sa may bahay na yon. Babayaran niya po ng 25 years yun, ha? Babayaran niya po ng 25 years yun. Darating siya, makikita niya, uuga-uga yung bahay, yung kanyang bintanang jealousy na pag nilakas niya ang sara, babagsak ang isang blade. Kaya pag madalas siya sasara, wala na siyang bintana later on. Totoo So, yan. ganun po yan. So, just imagine, kung ganun ngayon ang housing program natin, saan na lang tayo pupulutin? It's unthinkable. Na kung nagnanakaw ka sa mahirap, that's the worst form of corruption. Sige, nakawan mo na yung mga road projects. Nakawan mo na yan. Maraming gagamit yan. Mayaman, mahirap gagamit yan eh. But for the housing for the poor, yung mahirap lang ang gagamit. Okay. 270,000 worth kunwari yung bahay niya. Okay. 270,000 worth. Tumira siya. Para matira niya na matino yun, gagastos siya ng more or less 50 to 100,000. Matino na yun. Kasi hindi walang palitada. Wala lahat yan eh. Yung nakita ko nga minsan, magpa-flash ako, lumalabas sa lababo eh. Totoo po yun. This is true. I'm not lying. It happens. Kasi nga, wala silang pakialam. Yung tubo na papunta sa banyo, pag ganon, yung tubo papunta sa septic tank, pag ganon din, nagmimit to sa ilahan sa lababo. So ngayon, nabiyak na yung lababo kasi doon nagmimit yung tubig. So doon na lumalabas. So it's true, actually. Yung mga pader, umuuga po yan. Kulang ng mga reinforcement or whatever. Ngayon, yung inabutan ko doon, nasa gitna silang buong pamilya. Bakit nasa gitna ka ako? Kasi tingnan niyo po, pag umahangin po, umuuga po yung pader, baka malaglagan kami. At least kung nasa gitna kami, siguradong baka hindi naman kami tamaan basta-basta. Kaya, ganun po yung nangyari. So sasabihin ko po talaga, I can say this with straight sa kanila. The worst form of corruption is when you steal from the poor. Pag yung isang mahirap tumira dyan at gumastos ng 50,000 para maiayos lang yung bahay na pagkapangit-pangit, okay? Ninakawan niyo po sila ng 50,000. Yun ang pinakamahirap na yun. Ninakawan mo sila ng dignidad. Marami ka nang ninakaw sa kanila pag ginawa mo po yun. And that's the worst form of corruption. Okay? So this is what I'm doing now. Ang gusto ko po, although this is just my title, the MRRD, the Massive Resettlement for Rapid Development. Why massive? I want a township program wherein you can put at least 10,000 people, 20 to 30 to 40 hectares. One time, big time, ilipat mo sila sa isang lugar. Okay? Sabi ko sa inyo, there are 3 things that they need. Housing, education, and health. And you have to take that, you have to cover all those 3 para mo mapatira sila ng masaya. Okay? We must have a holistic approach on how to do this. First, you do your convergence. Okay? Nawala na po yung aking mga ibang letters. Pero marami po yung letters na yan, andyan po sa inyo. The convergence must have a pillar. I'm calling it the pillar. Dapat, yung magsasama-sama po ang mga different agencies para po magawa itong programang to, okay, para po maging matibay ang programa. Dahil ang strength po ng programa ay dun po sa partnership ng iba't ibang sektor. Okay. Sayang po, hindi na po nakita yung isa kasi sa pillar po, makikita po nyo kung ano-anong mga agency ang mga nasa P, ang nasa I, which is and the L, the lending agencies, and so on and so forth. But let's go with this convergence. So convergence po, dapat magsama-sama. What I'm looking at is dapat andyan ang DILG, ang DepEd, ang TESDA, the DOLE,
Go Negosyo, andyan po ang PESA, andyan lahat sila. Isang buo po ito na township program. Okay? Nag-create po kayo ng isang maliit na bayan. Okay? Independent po yun, ibibigay nyo na po lahat doon sa bayan na yun. Concentrated na lahat ng mga interventions ng ating government. Okay? First, you have a sustainable communities. The ecological needs dapat andyan. Okay? There must be an adoption of green technologies, solar-powered houses, rainwater harvesting facilities, modern septage and system, and eco-waste management. Why solar-powered? Para makatipid sila sa kuryente, definitely. Why rainwater harvesting? Para makatipid naman sila sa tubig. Dapat may system po ng rainwater harvesting po yung community para mapandilig nila sa mga halaman nila, gawin mo silang green, hindi na po ginagastos yung tubig na yun. Ito po ang isang itinutulak actually ni Senator Loren Legarda, the rainwater harvesting facilities. There must be a modern septage system. Hindi yung saksak na lang ng mga septic tank nila dyan. Dapat yan, centralized po yan. Dapat po yan, meron kayo mga system po in place po para po i-address po lahat ng mga pollutants po niyan. And you have the eco-waste management. Okay? And then, ito po yung pinaka-importante sa lahat. There must be an economic zone and skills training. There must be an employment, job linkages, and livelihood opportunities. Paano natin gagawin yan? Ito ang i-discuss sa inyo mahaba. Okay. On one area, one community, say this is one community, dapat gumawa ka na ng, we call it the PESA, small PESA, the export processing zone, or magkakaroon ka na ba ng mga livelihood centers or livelihood opportunities. No? During the time na binubuo namin to, I actually communicated with the Filipino-Chinese Chamber of Commerce. Sabi ko sa kanila, Sir, kung po pwede, lahat ng mga subcontract nyo, dalhin nyo na dito sa gagawin namin mga township program para sa informal settlers at automatic may workers na kayo. So, sino magtatrabaho doon? All the idle members of the community can work there. Okay? At hindi lang yon. Libre silang ite-trade ng TESDA. Kasi nga, naka-loop in din po ang TESDA sa amin nun. Train sila ng TESDA, magiging magagaling silang mga workers. Okay? Sabi ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Bobby, alam mo sa tulang, huli ka na. Kasi lahat ng subcon namin, dinadala na lang namin sa China. Mas mura pa. Actually, nakakatawa. Sabi ko sa inyo, pinaliwanag ko sa kanila mabuti. Di ba dapat ang tulungan natin, makasama natin? Okay? First, kapag dito nyo nilagay yung subcon, meron kayong tax incentives by using the PESA tax incentives. Kasi, i-member namin ng PESA yung livelihood area natin. And 10% of the entire area should be dedicated to livelihood program. Okay? There must be job linkages, all the livelihood opportunities must be there. So, ibig sabihin, pwede kang mag-subcon dito. Kwentahin mo ka ako. Dito may subcon, presyong China ka na halos. Okay? Bakit? Wala kang endo. Wala kang mga incentive na kailangan bigay. Subcontract lang tayo eh. Diba? May nagpa-process niyan. Importante, mabigyan mo ng trabaho lahat ng nakatira dyan sa township program na yan. Sa township area na yan. Okay? So ngayon, ano po nangyari? Doing this, na-solve po natin yung ating financial requirements po para po tumaas ang collection efficiency natin. Para yung mga nagtatrabaho doon, o automatic deduction na yung pambayad ng bahay. Di ba? Parang si Pag-ibig yan, automatically deduct na yung mga pambayad ng bahay, parang nagkakaroon pa nga sila ng sweat equity. Hindi na nila iniisip yung pambayad ng bahay, doon na manggagaling yung sa pansweldo sa kanila. Okay? And then doing that, kung sakasakali namang magtatagumpay yun, may pinagkakitaan pa sila on top ng pambayad ng bahay. Okay? So doon, ganun ang mangyayari doon. So, walang endo, may trabaho, idle members of the community, hindi necessarily tatay at nanay. So, it can be done also by the children. Okay?
And then, kailangan alam mo rin, pakiramdaman mo rin sa sarili mo, na also sila, pag nagtrabaho sila, kung may matanda sila, hindi nila maiiwanan dahil aalagaan pa nila. Kung may bata sila, alagaan din nila. So what you can do is also come up with the child care and elderly care facilities. Para kung may matanda ka, dun mo ilagay, at kung may bata ka, dun mo ilagay, iraranto naman ng DSWD. So that means, makakapagtrabaho ka nang wala kang iniisip. Dahil meron kayong facilities para alagaan yung mga alagain niyo. Okay? Then, also, there must be a financial literacy trainings and estate management. Kasi minsan, ang mga ISF, pag binalibag mo sa magandang lugar, to the word, tutugjutin nila yung lugar, wag. So, tuturuan mo rin sila na magkaroon ng magandang pananaw sa pagtira sa isang magandang lugar. Okay? Kasi decent housing, ito po, a decent housing will promote decent living. Ilagay mo sila sa magandang bahay. Ilagay mo sila sa magandang community. Sisiguraduhin ko sa inyo, hindi maglalasing-lasing yan. Hindi lalabas-labas yan nakahubad. Hindi sisiga-siga yan. Dahil kung maganda yung tinitira nila, makakatanggap na sila ng bisita, magkakaroon na sila ng kanilang dignidad na siyang magbibigay sa kanila ng lakas para o ng pagtutulak para sila magbabuhay ng disente, ng marangal. Okay? Nagtatrabaho ka na. Maganda na yung bahay mo. Maganda yung komunidad mo. Kompleto na yan lahat. Hindi mo nakakalaman siya nag-iisip sa bahay sa bayad ng kuryente. Basta doon ka na lang sa solar umasa. Pwede rin. Kung may aircon ka, pwede pa rin. Di mo ba? And then there must be, sabi nga sa inyo, di ba? House, education, and health. Dapat may hospital doon sa loob ng yon. At dapat may mga health clinics tayo na saan natin kukunin ng workers. Makikipag-coordinate tayo sa CHED na lahat ng mga bagong graduate dapat magsaserve doon ng 1 to 2 years. Okay? Libre na kayo ng workers mo. Kumpleto ka na. You will have adequate health workers if you impose that kind of policy. Okay? Then, huwag mo na silang paalisin din doon. Dapat may free high school and college education within that community. Why? Kaya kasing sustain. Kasi kung isang community will have around 20,000 families, to more or less, multiply mo ng 5 yan, 100,000 population yan, maglagay ka man ng school, masusustain yan. Okay? Umiikot po tayo lahat ng ekonomiya niyan, umiikot po lahat ng ating mga gawain dun na lang sa lugar na yon. Ano na solve natin? Nakaka-contribute pa nga sila sa pag-solve ng ating traffic problems eh. Diba? Hindi na sila aalis. I got this model actually from Singapore. You know that in Singapore, ang Singapore is cluster by cluster ng mga communities yan. Diba? Kapag ikaw, di kotse ka, at libot ka ng libot sa Singapore, mauubos ang pera mo. Bakit? Meron ka actually parang, toll gate dito, na kapag pupunta ka sa mga commercial area, sa mga busy area, na-charge ka. Kasi bakit ka naman lilibot-libot pa? Andun na yung trabaho sa lugar mo, andun na yung mga sinihan, andun na yung mga shopping centers, sa bawat community ng Singapore. So hindi ka po kailangan maglibot-libot at magyabang-yabang, o pupunta ka sa mga commercial area dahil ma-charge ka. So para makatipid ka, doon ka lang sa community mo dahil mabubuhay ka na ng kumpleto ron. And it's the same thing na mangyayari kung doon sa isang community, ilalagay natin lahat from livelihood, from education, from health, kung lahat-lahat, aalis pa ba sila? Let's go on the logic na bakit ba sila nagpupunta sa Maynila? Trabaho. Dahil for trabaho. Dahil sa trabaho. Diba? Kung andun na yung trabaho sa kanilang tinitirhan, lalabas pa ba sila? Hindi na. Dapat may mall dyan, sir, no? Yes, yan. At baka maingit rin tayo. Yan nga, kaya kailangan natin ng proof of concept eh. So, again, there's an affordable and decent housing. Ay, sayang hindi nakita ito. I have what we call the logo. Ang tawag ko rito, Duterte. Andyan po yan, sama sa inyong mga Duterte. Ang ibig sabihin yan, durable units
with a 30-year period or 30-year ang itatagal ng mga magagandang unit. Bakit 30 years? Ang amortization po natin ay ang lahat ng bahay natin is 30 years to pay. Baka naman 20 years lang, wasak na yung bahay mo, 10 years lang, magkakaproblema po ang financing agency dahil hindi ka na magbabayad. Dahil wasak na yung bahay mo. Eh sabi ko nga po, yung ibang agency dyan, yung bahay na ginagawa, kapag po naglilipat sila at nakasipa ng konti ng bata at giba agad yung buong bahay, definitely hindi na babayaran yon. And it's this thing na nakikita ko kung bakit po mababa ang collection efficiency. Because we are not really giving them a good housing unit. Okay? So ngayon po, when I talk to China, at binigay sa akin ng China si Future Homes Philippines, Future Homes China, sabi nila, kung sila dapat pamili ka sa mga sa mga gagawa ng mga bahay. So at ipang-uutang namin yung 250 billion na yan. Basta ang supplier ng bahay coming from China. Okay? So eto po yung model unit niya. Kinuha ko po siya doon sa farmers housing namin. Okay? Sa farmers housing namin, alam niyo po ba mga technology niya sa China? Ang bahay po 12 days lang ginagawa. Mabilisan po. Ganun po sila kabilis. Nakakatawa nga po kasi po yung mga Chinese, iba po pala magtrabaho yung mga Chinese, kaya pala hindi po dahil mura sila, kundi efficiente pala talaga sila magtrabaho. Yung isang panel na yan, binubuhat po yan ng isang incheck. Pag Pilipino po ang gumawa, 3 Pinoy ang buong buhat yan. Ang incheck, pag nag-umpisa magtatrabaho yun alas 7, alam pa kayo yan, hindi nagta-time in yan, alas 8 sa dating, hindi. Pagdating alas 7, at kung kailan pa hanggang siyang may lakas, alas 6, alas 7, ito pa na siya hinto. At halos pagkakain pa niya ng hapunan, sinisilip pa uli niya yung kanyang ginawa. Okay na. So, ganun po sila kabilis. So, at kasipag. So, kaya po kaya nilang gawin to. 18 tao, tinuruan po nila, kaya pong gawin ng 12 araw lang yung isang duplex. That means 2 bahay. Parang 6 days per person, per group lang yan. Ito po yan. Binaba po nila, buong-buo po yung mga gamit. Ganito po sila maggawa ng bahay. Yung lahat ng gamit para sa bahay, andun na kagad. Isang delivery lang. Yes, sasalpak mo na lang. Walang tapon yun. Eksakto lahat yun. Okay, ayan po. Diniliver sa amin. Buo na po lahat yan magagamit. Okay, ginawa po nila yung foundation. Malalalim po foundation yan. Hindi yung foundation na nalulusaw. So, buo po yan, full buhos po yan, at walang daya po yan. Second day nila ginawa ito. Third day po ito, third and fourth day, nag-pour po sila ng foundation, setting. Ika-fourth day po, nakatayo na po agad ang poste. 4 na araw yan, ha? Okay? 5 araw, ito na po, pinipre na po nila ang mga wall panels at floor slab. Okay? Ika-6 na araw, buo na po agad yung mga wall namin. Okay? 6 hanggang 7 days. Ika-8 araw po, ina-align na po natin ngayon yung mga panel, ginagawa na yung roof framing, yung mga trusses. Okay? Tapos po, sa ika-9 na araw, nag-finish na po sila. 9 days, nag-finish na kagad ang wall. Okay? 10th day, ginawa na po yung roofing, ceiling installation. At mind you, hindi lang sila basta naglalagay ng mga yero. May insulation po sila. So they make sure na malamig talaga yung bahay. Okay? Hindi po mainit na talagang basta inilagay na lang po yero, may mga tulo-tulo pa. Pero sa kanila po, kasama po pati insulation. 10th day po yan. 11 at 12th day, tapos na po ang bahay. Andun po yan ngayon sa dark compound. If you can go there, andun na po sa tabi ng guard, andun po yan. Ito po yung sample na kanilang ginawa. Okay? Ganyan po yan. Hindi, doon na po sa harap po ng dark compound. Sa loob ng dark compound. Makikita niyo po yan. Okay? Ito yung kitchen counter. Granite po ang kanyang kitchen counter. Okay? Ito po yung toilet niya. Talo po ang toilet namin sa ganda. Okay? Kita niyo po ang kanyang bintana. Ang kanyang mga bintana po ay talaga pong sliding window.
Okay? Ayan na po ngayon na matapos po. 2 bedrooms po yan. May divider po yan. Okay? Tapos, tingnan po natin to. Hindi ka na ng bahay. May solar power pa siya. Okay? Talo ang LHA. Ngayon, doon sa farmers housing, isinama na po ng mga Chinese, eto pong livelihood program dahil ni-require namin. Meron po silang tinatawag na hydroponics. Ang hydroponics po, kikita po kayo ng 10 to 12,000 a month. Inilagay na po nila yan, worth 50,000 po yan. So ngayon ang mga magsasaka, meron na kagad pagkakakitaan, pamhanap nila ng pambayad ng bahay. Alam niyo po ba magkano yung unit na yon? Okay? Ang unit po niyan is 250,000. Ang halaga po ng inyong buhulugan monthly is 1,020 pesos. Yung ganong klaseng bahay. Ba't Chinese ang gagawa na walang chupit-chupit? Di ba? Kasi pwede mo ibenta nga na 700,000 yan eh, di ba? Sige, pumunta ka sa ibang mga developer, 700,000 yan. Okay? Ngayon, paano natin mapapababa ang presyo ng mga ating bahay? Okay? Alam niyo po, lahat po ng mga developer natin ngayon na malalaki, Ayala, SMTC, lahat po sila, nire-required po sila ng socialized housing compliance. Ibig sabihin, kung gumawa sila ng 1,000 units na subdivision, dapat po doon, meron silang 150 houses na gagawin na pang-socialize. Yan na nga po sa Ayala, yung mga Bella Vita, yan po yan. Yung po yung pang-socialize nila. 450 to 480,000 lang po halaga yan. Okay? So ngayon, nakipag-deal po kami sa kanila. Ito po, isa po sa mga nag-idea namin, sabi namin sa kanila, i-develop nyo na lang itong mga gagawin naming subdivision. Kayo na mag-develop. Mura lang aabutin. Kinuwenta nga namin, nasa 40,000 per unit lang ang ginagastos nila sa development. I-donate nyo na yan sa amin. Yung development na yan. In return, makikredit sa socialized housing compliance nyo yan. Okay? Bakit ko po alam to? Housing developer po ko, alam ko, pag malaki ang company at gumawa ng socialized housing, lugi. Lugi yan. Lahat ng socialized housing ng malalaking company, lugi yan ng average at least 50 to 80,000. Yes. Dahil mataas ang overhead nila, kailangan i-maintain nila yung prestige nila. So maganda ang development. Ang marketing nila, magkano, hindi naman pang 5, pang 3% ng mga broker lang yan eh. Mga pang 12% na broker yan. So ganun po kalaki ang gastos po nila. So lugi po sila. Ngayon, hindi na kayo kailangan gumawa ng socialized housing. I-develop nyo na lang ito at kay credit na namin sa inyo socialized housing. And they said yes. So all the farmers housing right now will be developed by the big companies like Ayala and SMDC for free. So sa madalit salita, eto pong land development at lote, isaabutin po ito ng 30% ng presyo ng kanilang presyo ng lupa. So sa 450,000, tanggalin niyo po ang 30%, more or less nasa 150, okay? So 300,000 na lang po ang babayaran ng mga farmers or informal settlers. So just imagine that. Kung magsasama-sama po ang private at public, pagkakatulungan po, tuwang-tuwa pa po sila Ayala doon sa idea binigay namin sa kanila. Dahil hindi na sila maghihirap pang gumawa ng socialized housing. Hindi na sila gagawa mag-maintain pa ng katakot-takot na empleyado para dyan. At nakatulong pa sila sa gobyerno. Di po ba lahat ng mga company na ito may tinatawag po itong CSR or the Corporate Social Responsibility? Pinagsama na po ang CSR, pinagsama na po ang kanilang socialized housing compliance, inilagay nila dito sa mga informal center housings or sa farmers housing, sikat pa sila. Diba? Tayo naman mga informal centers, kung informal center, tuwa naman ako. Parang, dapat ang hulog ko, 1.8, ang hulog ko na lang ngayon, 1.2. Kasi nalibre ko Binigay po yan. Na-create po namin yung idea na yan. So, sa farmers housing, in small scale, nabubuo namin to. Pero sana po, mabuo ko po ito, o mabuo po natin to sa informal centers housing, dahil ito po talaga yung napakalaking programa na kailangang pagtuunan ng pansin.
kung masosolve po natin ang housing, ang informal sectors housing program, o ang mga problema po natin para sa mga squatters, let's say po, wala na po natin, huwag na natin magtingin ng datos, saan ba nanggagaling talaga ang mga adik-adik? Saan nanggagaling ang karamihan po, karamihan, ang mga krimen, even the incest, di ba? Maliit ang bahay ko, Sa miserableng bahay. 7 ang anak ko, nalasing si tatay. Oh, may dalagita siyang anak. O, iba nating inas dalagita niyang ama. Kasi nga, yung bahay niya kakapraso. Nagkakadikit-dikit sila ron. Pero kung yung bahay mo, may divider, maganda, kagalang-galang, hindi ka na magkaganon. Walang mangyayaring ganon. Hindi ka na masyado maglalasing-lasing dyan eh. Dahil nga mahihiya ka sarili mo eh. Ganda-ganda ng bahay mo, kagalang-galang na yung bahay mo, kagalang-galang na yung pamilya mo, yung mga anak mo nakakapagtanggap na ng bisita, mag-iiba attitude mo. And that will solve a lot of social ills. Pag na-solve natin to. Kaya nagtataka nga ako sa gobyerno, ba't hindi to pinagtutuusan? Kaysa may mga ano tayo dyan, kung ano-anong mga interventions natin dyan, nakagawa ka ng malaking tulay, eh, nagkakagulo naman doon sa mga lugar ng mga mahihirap. Sir, diba? baka ikaw na yung ano. So, yun. Any other sources wherein this project can be realized? Okay,